Ay mga kalinga, pagdating nga po na nandito po kami ngayon sa sa isang lugar kung saan may isang pamilya dito na kawawa. Ang hanap buhay ng babae, nag-uuling lang. Wala na siyang asawa dahil iniwan siya. Tapos marami-rami ring anak. Ayan mga kalingap, bali ngayon ang re-reaction na natin is si Kuya Mick Agnes Vlog. Bali mag-asawa sila. Isa sa mga scouters ni Kuya Bal. Kaya thank you sa ating ama ng kalingap. Syempre wag natin kalimutan magpasalamat muna sa itaas. Thank you Lord. Ito, supportahan din natin si Mick Agnes Vlog. Isa sa mga pinagkakatiwalaan ni Kuya Bal. Kaya ayan, support din natin Mick Agnes Vlog. Ito, bali pumunta siya sa isang byuda. Byuda ba? O iniwan ng asawa na maraming anak? Nakita namin, nagagawa yung bahay mo. Ha? Kawawa yun. Nagtatanggap po na nitong bigas na eh. Oo. Thank you. Pinaghigaan, pinagtulugan ni Nanay Bernadette. Kawawa Ayan, nga. kawawa Siya naman ng si mga nanay. kalingap. At saka yung Siguro by Monday. Mamaya, kontakin namin yung ayan, ito naman si Ate Agnes, 'di ba? Talagang napakasipag. Parang sila yung katiwala doon sa landing pad ni Kuya Bal. Sila yung nag-aalaga ng mga halaman, nung bahay diyan, 'di ba? Kakabit ng Sa team kalingap ka siya. Ayan, ultimong pagkabit ng wifi sa landing pad ay sila yung talagang pinagkakatiwala ni Kuya Bal. Mas maganda yung 600. Ayan, Mick Agnes Vlog. Ayan, support natin mga kalingap. Si Kuya Mick, ang sipag. yan yung itatanim natin sa bag na orange. Lawak ng linisin nila, no? Ayan, si Kuya Mick and Agnes Vlog. At hindi lang pala sila sa matatanda tumutulong, nagpapasaya din sila ng mga bata. Tapos nakarating din sila kung saan-saang lugar. Iba naman to. Pali, kumuha lang tayo ng konting video sa mga upload ni Kuya Mick. Ito pa siya ngayon na sa uban pa mo. Ang mga kalingap yung ito nakita namin ganito yung Dawatan na. Ito na yung mama 5 kilos. Ayan, napakalaking halaga na niyan sa mga taong kapuspalad ang 5 kilong bigas. Lalo na ngayon, talagang ang mahal ng kilo. Diba? Sige na, ipasok mo yan na. Ilagay. Ayan, diba? Ito naman, mga bata. Everybody sing. Everybody singing, go. Ayan, ito si Kuya Mick and Agnes Vlog. Ayan, support natin yung kanilang mga channel. Lahat ng scouters ni Kuya Bal, lahat ng kalingap, at lahat ng charity vlogger sa Pilipinas o sa mang panig ng mundo, support natin. Basta mga charity vlogger, ayan, supportahan natin para doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga tinutulungan. Ayan lang mga kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Kuya Mick and Ate Agnes Vlog.